Yo, what's up mga kaleki? Magandang gabi sa inyo. Ang video nito ay tungkol sa iba't ibang klase ng circuit breaker. Noong araw, hindi pa uso yung mga circuit breakers. Ang gamit pa sa mga bahay-bahay natin ay yung mga fuses, mga fuse box. So ang tendency nun kapag nagkaroon ng overload or short circuit sa ating electrical system, yung mga fuse na yun ay pumuputok at kailangan palitan. Dati kung mamalas malasin, gabi pa mangyayari yung electrical emergency. So tatawag ka ng electrician at kung si electrician, minsan wala siyang dalang spare na fuse o pares na rating ng fuse, ibabay na na lang o yung jumper niya lang yung fuse box mo. So delikado yon or it's either hindi niya i-bypass, mag-aantay pa siya kinabukasan, pagbukas pa ng hardware, saka pa lang ikaw magkakakuryente ulit. So buti na lang na invento yung mga circuit breaker. Kasi si circuit breaker, kahit magkaroon tayo ng overload or short circuit, yung circuit breaker ay magti-trip lang. At kapag ito ay nag-trip, pwede mong i-reset. So, napakadaling i-reset. Ibababa mo lang yung circuit breaker, tapos itataas mo ulit. Babalik na yung kuryente mo. Meron ka na ulit power. So, kung interesado ka pang malaman ng iba't iba pa mga bagay-bagay tungkol sa circuit breaker, ay pagpatuloy mo lang ang panonood ng video ito. Music ang mga circuit breaker ay pwede nating ituring na isang electrical switch na automatically ang operation. So ito ay naka-design para proteksyonan yung electrical circuit para sa pinsala na pwedeng maidulot ng excess current galing sa overload or short circuits. Kapag sinabing overload, ibig sabihin you no, know, masyado ng mataas yung kuryente na dumadaloy sa mga wire pati doon sa buong electrical system mo. Kapag sinabi na ang short circuit, ibig sabihin nagdikit na si line 1 sa kasi line 2 mo. Wala ng electrical impedance o resistance na pumipigil para sa potential difference ng dalawang voltage. Ang resulta nito, dadaloy ang mataas na amperahe or kuryente. Kaya naman napaka-importante talaga ng mga overcurrent protecting devices tulad ng circuit breaker, fuses, pati na rin yung residual current devices or RCD. Ito kasi yung mga overcurrent protective devices na to, kapag ka may fault sa system, automatic tatanggalan niya ng power yung faulty circuit or faulty system. Kaya naman napaka-importante na tama yung size ng mga circuit breakers natin. Yung ampere rating ng mga circuit breaker dapat ay hindi lalampas dun sa ampacity ng mga wire. Kapag yung wire natin ay may rating na 20 amperes, dapat ang gagamitin natin na breaker ay 15 or 20 amperes na breaker. Ang main purpose talaga ng mga circuit breaker ay para proteksyonan yung mga wires or yung wiring mo sa bahay. Ito yung top priority na trabaho ng circuit breaker. Kailangan hindi masunog yung mga wire in case na magkaroon ng short circuit or overload para ma-prevent yung sunog. So kailangan mag-trip si breaker bago pa masunog si wire. Ang problema ang nakikita kong common practice ng ibang mga electrician dito sa Pilipinas. Sa may nagsabi sa kanila, nagtitrip yung circuit breaker namin sa bahay. Pakicheck naman. So, nakita nila, nakalagay doon 50 amperes for example. 50 amperes, uh, nag trip. So, usually, ang ginagawa niyan, palitan natin, gawin natin 60 amperes. Taasan natin yung rating ng circuit breaker. Tapos, pinalitan na, kaya lang, nagka-problema pa rin. After mga ilang araw, nag trip pa rin yung circuit breaker na 60 amperes. Tatawagan ulit si electrician, ba't ganun? Pinalitan mo na, sira na naman, nag trip Anong problema? Overload. So, uh, mapipilitan yung electrician na taasan na naman, gagawin niyang 75 amperes yung circuit breaker. So, dyan na magkakaproblema. problema Dahil, ang sabi ko nga, yung main purpose, main trabaho ng circuit breaker ay para proteksyonan yung wire kailangan bago pa masunog si wire ay mag-trip na si circuit breaker. At dahil pinalitan mo na nga ng mataas na rating yung iyong circuit breaker, hindi na siya mag-trip. Ang magiging problema nun, si wire ay mag-iinit at masusunog dahil yung wire mo for example 50 amperes lang talaga yung kaya niya yung kapasidad niya 50 amperes lang yung pwedeng dumaloy sa kanya. Eh for example, 65 amperes na yung dumadaloy. So hindi niya nakaya yon. Sobra-sobra na yon. Sobra -sobra na Pwede nang mag-init at masunog yung wire mo at overload ka na kasi overload na yung electrical wiring mo si circuit breaker hindi pa siya magti kasi 70 amperes yung rating niya eh kaya ang kaya niya pa si 65 amperes eh okay lang sa kanya yon so ang tendency noon masusunog si wire mo at pag nasunog si wire mo pwedeng magkaroon ng sunog sa bahay niyo kaya naman pag naapulan na yung apoy sa sabi ng bombero ano ang cost ng sunog electrical faulty wiring na naman So, malakas mang trip yung mga circuit breaker na yan. Malakas mga tama <laughs> So, pag may nag-trip, panay-panay na yung trip niyan. So, pag short circuit naman, madali mo naman malaman kung short circuit. Kapag nireset mo yung circuit breaker, inon on mo ulit. Pag short circuit, magti-trip ulit yun. So, kailangan ma-isolate mo. Kailangan mahanap mo yung short circuit. Saan nagdidikit yung line 1 saka line 2. Usually, makikita mo yan or maaamoy mo yan. Hanggat hindi mo yan na-isolate or hindi yan naghihiwalay, hindi mo ma-power on yung iyong circuit breaker. Magti-trip at magti-trip yan. Pero kapag overload, halimbawa, sinitch on mo, nag-trip tapos sinitch on mo, wala na yung overload. Meaning, ibig sabihin, hindi pa umaandar lahat ng appliances mo na nagkukos ng overload. Overload, marami ka lang masyadong gumagana ng appliances. Pwedeng during the time na nag-overload kasi sinabay-sabay mo paganahin yung aircon mo, yung electric pan, tapos nagpakulo ka ng tubig gamit yung electric pot heater. At the same time, lahat ng appliances mo sa bahay, So sabay-sabay kaya nag-overload, hindi na ng circuit breaker mo. So ang tendency noon, magki talaga si circuit breaker. It's either ipabago mo yung wiring ng buong bahay mo or wag mo na lang pagsabay-sabayin yung paggamit ng electrical appliances mo. Syempre kung alam mo na na malakas sa kuryente, yung mga nagpapainit sa mga nagpapalamig, wag mo silang pagsabay-sabayin lalo na 'yan, bawa, microwave oven tapos nagpakuluan ng tubig gamit yung electric heater tapos may heater ka pa sa banyo tapos umaandar yung aircon mo So, sabay-sabay. So, overload. So, ang taas na ng konsumo mo sa kuryente, pwede pa kang magka-problema yung electrical wirings mo. So, nandiyan dyan si circuit breaker para proteksyonan yung electrical system mo o electrical wiring mo laban sa short circuit pati overload. Pero, pagka masyado mong tinasan nga yung rating, ay mawawala na ng proteksyon yung mga wire mo. Number one, priority trabaho talaga ng circuit breaker, proteksyonan yung wire. Kaya, napaka-importante ang correct sizing ng circuit breakers pati ng mga wires sa bahay. So may iba't iba mga size na mga circuit breaker. Siyempre pag maliliit, mga low current devices lang, pang individual household appliances, pang low voltage circuit breakers lang yung tawag doon. Yung iba naman, mga malalaking circuit breaker, uh, pang mga medium sa high voltage switchboard or switch gear, doon naman yung naka-install. Ayon sa PEC or Philippine Electrical Code, kapag 1,000 volts pa baba, ito daw ay tinuturing na low voltage. Pag 1,000 volts naman hanggang 100,000 volts, medium voltage naman daw to. Tapos kapag ka 100,000 to 230,000 volts, ito ay high voltage. Tapos sumunod pa, may extra high voltage pa, saka ultra high voltage. So iba-iba yan. So, sa barko, pag sinabing 1,000 volts pa baba, ito yung low voltage. Tapos 1,000 volts pa taas, high voltage na kagad yon sa barko. So magkaiba yung classification ng voltage sa barko saka sa kasalupa. Actually, sa Pilipinas, iba rin yan sa international standards. May mga ganong-ganong yan. So, balik na tayo sa 1,000 volts pa baba. Low voltage. So, low voltage circuit breaker. Ito yung example, miniature circuit breaker or MCB. Ang rated current nito, hindi lalampas ng 100 amperes. So, yung mga ganitong klaseng circuit breaker, mga common, makikita natin sa bahay, sa mga buildings. So, napaka-common ito pang domestic use. So, yung trip current nito ay hindi pwedeng i-adjust. So, fix lang. Kung 100 amperes or 20 amperes yung rating, naka-fix lang yan. Ang trip device nito, thermal or thermal magnetic operation. Tapos, ito na yung ibang MCCB naman tawag dito. Ang maximum rated current nito ay 2,500 amperes. Yun yung pinakamataas. So, ang trip device niya, thermal or thermal magnetic operation din. Pero, dito naman, yung trip current niya, pwede mong i-adjust dun sa Ibang mga matataas na rating So for example 2500 amperes Tapos gusto mo babaan Gagawin mo lang 2-3 Pwede mong ibabaan 2-3 So meron ditong parang Dial Na na-adjust So pwede mong Laruin yung uh, Rating Na-adjust yung kanyang Trip Current rating So sa mga industrial plant naman, usually sa mga 3-phase kinagamit, ito mga ACB or Air Circuit Breaker. Ang rated current nito mga to ay 800 amperes to 10,000 amperes. Low voltage application pa rin kasi 440 volts, di ba? Tapos ito naman ang tinatawag na oil circuit breaker. Ito naman kakaiba kasi yung langis or yung oil, ito yung ginagamit niya as dielectric or insulating medium para sa arc extinction. So yung langis, ito yung insulator niya, ito yung nagse-separate ng contact. Tapos ito naman ang tinatawag na SF6 circuit breaker. Sulfur hexafluoride naman to pressurized gas yung ginagamit. So ito naman tinatawag na VCB or vacuum circuit breaker. So sa mga high voltage application to. So sa mga barko na sakyan ko since ang main switchboard doon ay 6.6 or 6600 volts, ito yung gamit, vacuum circuit breaker. Dahil nga meron tong vacuum chamber kapag uh, magko-close yung uh, circuit breaker, naiiwasan yung arcing. So, yung kuryente na dumadaloy ay hindi tumatalon dahil nga may vacuum chamber. So, walang arcing na nagaganap. So, mas safe to para sa mga high voltage application. So, yung kuryente or yung amperaje, habang tumataas yan kailangan lumalaki yung wire na gagamitin mo. So, habang lumalaki yung wire, lalaki rin yung mga protective devices. Malaking switchboard, malaking circuit breaker, malaking mga electrical components. So, mas malaki, mas mahal. Pero, kapag ka tinaasan mo yung voltage, bababa yung kuryente. So, mas maliit na wire yung kakailanganin mo, mas maliit na breakers, mas maliit na current ratings na protective devices, mas mura. So, economically, yung main reason kaya gumamit sila ng high voltage system. So, paano mga kaleki? Marami salamat sa panunood. At uh, tatapusin na natin ang video ito sa mga shoutout. At ang unang shoutout ay para kay Chocolate ML. Thank you very much for watching. Pati na rin kay Kevin hanner at sa Haner Family. Shoutout sa inyo. Shoutout din kay Rango234, pati na rin kay Neil Ceron. Thank you very much for watching. At uh, last na shoutout natin ay para kay Pinoy Caregiver Israel. Ingat dyan sa Israel. Uh, at hanggang dito na lang ang video natin. Hanggang sa muli. Paalam.